Anim katao ang naiulat na sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa barangay Banawan, Piodoran, Albay alas 8:15 kagabi. Kinilala ni Police Staff Sergeant Bernard Palmones ang mga sangkot na individual na isang 21 anyos na rider at kanyang dalawang minor de edad na backriders na pawang galing sa sentro poblasyon patungo sa barangay Kalatagan. Sangkot din sa insidente ang isang 18 anyos na rider at ang dalawa nitong babaeng minor de edad na backriders na pawang galing naman sa barangay Marigondon patungo sa sentro poblasyon. Batay sa ulat, isang concerned citizen ang nagpaabot ng report sa himpilan ng pulisya na agad naman narespondihan katuwang ang mga tauhan ng Municipal Disaster Rescue Action Management Office o MDRRMO. Kaagad naman ay sinugod ang mga sugatan sa Piodoran Memorial District Hospital. Bali po sa ngayon, hindi pa po nila nape-present yung ORCR ng parehas na motor. Pero sabi po ng nung parents ni alias Joshua, may papel naman daw po yung motor niya ni minamineho ni Joshua. At yung kay Gerald po di pa po maano kung may papel or wala yung motor niya. Bali yung mga motor po nandito sa custody po namin ngayon. Sa ngayon, wala pang pag-uusap ang magkabilang panig ukol sa nangyaring insidente. Patuloy din itong iniimbestigahan ng pulisya. Sa mga natin, sa mga mga nagmamaneho ng motor, dapat kung maging maging maingat tayo sa pagmamaneho ng motor. Tapos ugaliin po na na magsuot ng helmet para din po yun sa protection nila. Sa kasalukuyan, nagpapagaling pa ang mga biktima sa ospital. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.